point B. So, mas taas o linear displacement ang point B compared sa point A. No? So, si A, after rotation, na siya ani kibali na position. And also si B, after rotating, na siya ani nga position. So, however, ang ilahang angular displacement are just equal. Equal rin na siya ang ilahang angular displacement class, no? Since in a rotating body, equal lang ang iyang mahimo nga all particles no in our rigid frame is just equal lang ang ilahang angular displacement, but magvary ang iyahang linear displacement. So magvary siya with respect to the distance niya from the axis of motion. So in this situation, di ba mo ni siya to ang axis of motion, si point O, mato ang hinge support. So always remember na ang iyahang angular displacement, they are just equal. So the kinematic differential equations of rotation, we have this angular velocity is just the rate of change in angular displacement with respect to time. Our angular acceleration is also the rate of change in angular displacement, angular velocity with respect to time. So we have these fundamental equations no, of kinematic for differential equations of rotation. So, angular velocity is represented by the symbol si omega, mo siya class. And also, our angular acceleration is represented by the symbol alpha. So, what is the relationship no, of linear displacement and angular displacement? So, and so, and velocity and acceleration. So, nana sila relationship class, kani si linear displacement o angular displacement. So, let's consider this system here. We have the hinge support and the I-arm. Kani siya, kibali sa ito engineering mechanics, di ba, overhang kibali niya siya or overhanging type of, let's say, if that this is a beam, no? So, kani siyang arm, if applyan na to na siya og load or weight at this point, at the tip of its um, member, what man siya? Sige. So, the tendency is it will rotate, no? Kay again, a hinge type of support restricts translation. However, it allows rotation. So, mo rotate siya in this manner. Anang kanang na-create niya nga angle, mo na ito ang ginatawag nga angular displacement. And if atong i-measure ang iyahang vertical distance no or ang iyahang distance nga na travel vertically, which is kani siya, muna siya ato ang ginatawag nga linear displacement or by the name itself ng angular displacement. So it is defined as the angular distance swept through by any line in a rigid body. So ana lang ang iyahang definition class. So kung unsa ng angle nga iyang mag-create muna to ang angular displacement. And then sa linear displacement, so literal, no nga linear lang yun iyang movement, be it horizontal or vertical nga translation. So as well as kanang inclined. Okay? So ayaw mo kalibog sa angular displacement and linear displacement. So, if naay weight W no nga nag-act sa atong point B, di ba, na tendency na mo rotate siya in this manner since it is a hinge type of support. So, ang kani po na iyahang displacement diri class, no, iyahang linear displacement is just equal to the linear displacement po niya dinhi. So, by relationship, the linear displacement of your weight W is just equal to the radius multiplied by the angular displacement na nag-create sa rotation. Okay? So it was given by this equation class ang ilahang relationship no ni linear displacement and angular displacement. And I know na you are familiar with this since the encounter ni siya from trigonometry. No? So when we measure the arc length of a circle,
So we are dealing with this equation way back from trigonometry pa lang ninyo na subject. So if we will differentiate this one class, so may tabo is, di ba, ds over dt. So we are differentiating with respect to time is equal to radius times d theta over dt. So radius, no? So no matter how much time or regardless of time, radius will not change, no? So your length and radius will not change. Therefore, that is just constant, no? So we will treat radius as constant sa ato ang differentiation. So ds over dt, so by definition, or this refers to velocity, di ba? So we're dealing with this equation beforehand pa lang. So velocity is just equal to the radius multiplied by the rate of change of angular displacement with respect to time. So um, technically, displacement gyapon iyahang rate of change, no? So velocity gyapon ni siya, but this is angular velocity. Nara siya, class. And angular velocity is represented by the symbol omega. Therefore, we have this direct relationship na of our linear velocity and angular velocity. So later you'll find out nga ano sila yung relationship, no, or asa na to magamit ilang relationship. So how about acceleration? So if we will differentiate this again, ang mahitabo is mahimo siyang acceleration, di ba? So radius times d omega over dt. So dv over dt is just acceleration, di ba? Equal now to the radius times this rate of change in angular velocity with respect to time. So velocity or rate of change of velocity lang gihapon, but angular velocity siya. So angular acceleration atong itawag sa iyahan, no? Now, the question is it this acceleration, no? Say, kuan ba ni siya, tangential or normal? Kay recall from our previous topic, no, sa translation. So sa rectilinear translation, we only have one acceleration, di ba? So either vertical or horizontal or inclined pa na siya. So one acceleration only ang nag-act. However, pag abot na to sa curvilinear translation, di ba ang atong approach is ato siyang gina-resolve into x and y components pag projectile motion. And we also have the normal and tangential component of acceleration. So, technically, basta curvilinear na ang path, ato na siyang gina-resolve into normal and tangential nga component na of acceleration. And if we look at, you will look at the system here, kaning weight B is just tangent, no, to the circle na ma-create sa rotation. Therefore, this is just tangential class nga acceleration. Since naman po diri nag-occur ang ato ang velocity and acceleration. So, this is just the linear tangential acceleration of our rotation. So, how about its normal component? Kay naman tay tangential, so narapod tay normal component. So, recall from previous discussion that normal component of acceleration is just equal to v squared over r. Diba? So, if we will relate this normal component of acceleration into angular na system, so we have this relationship of linear velocity, no? Linear velocity, and this is linear velocity. So may mo ani is r squared omega squared over r. So cancel. Our normal component of acceleration is just equal to the radius times omega squared, where your omega here refers to the angular velocity. Okay? So basically, kani sila ang relationship, no, between linear and angular na system class for displacement, velocity, and acceleration. So, if we will omit time, then hisa to ang differential equations na for rotation. We'll have this form also. So,
asa na rin siya nato nakuha no or asa na siya na-derive. So ato lang i-equate ang ato ang dt, no? So if you express dt in terms of d theta over omega, and then kani po siya nga equation, dt is equal to d omega over alpha, then cross multiply or equate dt first, then cross multiply, will have this form. And these are the three differential equations of kinematics for rotation. Kani sila class. And if imo siyang basahon, the same lang siya, no? Or they are mathematically identical with kinematic differential equations for translation. Since sa translation, di ba, we have the differential equations equal to v ds over dt. Acceleration is dv over dt, and ads is equal to v dv, no? So linear velocity is equal to the change in or the rate of change in linear displacement with respect to time. So sa ato ang rotation, pag-abot sa rotation, we have angular velocity is equal to the rate of change in angular displacement over time, and so on and so forth. So they are mathematically identical, which means that by principle, they are just the same, or the same lang ang ato ang approach no, or our analysis on this rotation nga topic class. So since I have mentioned, di ba, na the form of the kinematic differential equations of rotation are mathematically identical to the respective equations of to the respective differential equations of rectilinear motion. Therefore, the integration of equations in rotation will give us similar result lang yapon no with sa rectilinear motion. So, dili na nako siya i-derive again since the derivation for the equations kay na ato na siyang na-derive no from rectilinear translation na to nga discussion, and since same raman gihapon ang derivation, so di na nako siya i-derive to save us some time. So what we will be doing or what I'll be introducing to you is ako na lang i-compare ang ilahang equations para or i-tabulate para mas easier siya masabtan. So for rectilinear motion, what are the conditions gali or the equations no available for rectilinear motion with constant acceleration? So by the way, um, angular acceleration atong gi-consider diri no kay we are dealing with rotating bodies man no, or rotation. So angular acceleration nga condition. And if sa rectilinear motion pa ni siya, may mo na siyang rectilinear motion with constant acceleration, no? So again, since by principle almost the same naman ni sila og fundamentals, no? That's why we are also dealing with constant angular acceleration nga condition class sa rotation, no? So pareha sa rectilinear motion, no? Natay ginatawag nga rectilinear motion with constant acceleration. But kato siya is linear acceleration ang gikunhi. Angular acceleration nato i-consider. No, so di ba we have three available equations, and we have here v is equal to vo plus 80, s is equal to vot plus 1/2 of 80 squared. We also have v squared is equal to vo squared plus 2as. Diba? So, pag abot sa class rotation, so kaning mga linear velocity, acceleration, and displacement, mahimo lang na sila og mga angular displacement, velocity, and acceleration, no? So, linear velocity, pag abot sa rotation, may na siya angular velocity is equal to initial angular velocity plus angular acceleration times time. So, linear displacement, pag abot sa rotation, may mo siya og angular displacement is equal to initial velocity times time plus 1/2 of angular acceleration times time squared. And lastly, um, angular velocity squared is equal to the initial velocity squared plus 2 times the angular acceleration
times angular displacement, no? So if mag-build ta og rotating bodies class na or rotation, we will use this one kung pangitaon na nga to ang angular velocity, angular displacement, or angular acceleration. But if it involves rectilinear motion lang alone, so we can also use these equations no nga available for our um, constant acceleration na condition. Okay? So let us apply this concept and principle no sa to ang sample problem. So let's have situation 1. The initial angular velocity of the compound pulley B in the figure is 6 rad per seconds. Then ang iyang direction daw is counterclockwise, no? And the weight D is decelerating at the constant rate of 4 feet per second squared. So the question is, at what distance will weight A travel before coming to rest? So I'd like to remind you that we are dealing with vector quantities. Therefore, magmatter ang iyang direction. No? So, included ang direction sa to ang analysis. So, if we will observe the rotation sa to ang pulley B, counterclockwise man daw. So, muliyok siya ani class no, in this manner or in this convention. And if that will rotate in this convention, so si weight A will probably munaog yun siya, no? Let's say na there is si A prime after rotation. And this one is the linear displacement no, nga na-create ni weight A. So, linear lang kay nilihok lang man siya vertically no, downward. So, linear displacement. This refers to linear displacement. And actually, mo na yung ipangita sa problem. Okay, what distance will weight A travel before coming to rest? So, gihatag pod ang initial angular velocity of pulley B. So, your pulley B's initial angular velocity is equal to 6 rad per second. Okay. So, if mo rotating pulley B class no counterclockwise, both of its disk, therefore, ang kaniyahang connection nga link nila nga cord ba kaya or pisi. So, mulihok po na siya, no? Pa closer sa ato ang pulley B or in this convention, which means that mabira niya ang kaning pulley C and will create rotation sa ato ang pulley C. Counterclockwise gyapon nga convention. And if that happens, if this will rotate counterclockwise, so musaka si weight D, no? Ang ato ang weight D will move upward or will rise. So let's say na nadiri si point D. Unsa man ni? Tapos oo, ngayon na asa man na inyong kuan? Kani. Yes, sir. Ano, sir? Sample lang na siya, sir. Ang ato na sign na, sir, kinalas ang mga Pila ka bukay niya di pa inani? 4 copies, sir. Pero kaya. So, murag kuan lang ni, murag ika fifth copy na niya pero dili niya pa signer. Dili mo mag-cut ay mag sa inyong hanga part as student. Di mo mag copy sa mga thesis. oo, mag hardbound pod sa inyo Pwede rin po mag-print. Oo, so kung nabot ka na nga ana, magkuan pod mo ani. Pasubraan ninyo. Kay para original po na inyo kuan. Okay. Inyong approval sheet pero ka naman siya kay optional lang mo siya kay sa student na siya nga part lock kung gusto po mo. Okay. Yes, sir. So ina na siya, pwede lang nga daghan inyong approval sheet. So aside sa 4 kabuok na copies for the hardware, i-submit ninyo sa department sa Dean's Office sa library. Kung magkuha og inyong hardbound na copy,
Ako lang ninyo ang kanani. And then, so, gipatuyok na ninyo. Yes, sir. Ang last, nakuha na mo gahapon ang comment ni Ma'am Kay. Wala siya comment, ani? Wala, sir. Ano wala siya sa ano? Ay, study. Mo man ko ano? Mm. Na-align pa na yung page. Yes, sir. Amo na nang check. Importante po na siya. Third copy sa damo lahat ko Ma'am Kay, sir. Oo. Kaya gusto niya na-check lang. Oo. Format naman akong tanawang kay sila rin may nakabala sa content. Yes. Kaya sila may idea sa inyong thesis. Yes, So, sir. ang inyo, pero naka-sign na si Sir Calibara Yes, sir. Ang sa tanan. yes, sir. Ang kulang na lang ng mga sign, sir, kay Sir Ruel o ka Ma'am Lori. Okay, so ang inyong paper karon na nakang Sir Sir? na nakang Sir Ako pang isa ka, sir. Sige, okay naman eh. So, pwede na may mapag. Bili, after na masign na ang tanan, Yes, sir. ay hapag mo makapahardon. Diba sige, screenshot ko kulang niya. Tapos siya ipa-revise. So, ikuan pa yapon ninyo. Sakto mo yun. Nakapacheck na po ni Sir. Sir, maglat mo na siya sa approval. Sa kaon na ulit. Okay. Last week. So, okay na ni. Okay. Thank you, sir. Congrats. Thank you, sir. Advance. Ito ni. Manang mo kuan pa. Approval sir. Naatay kuan? Logo? Naughty concern. Ay, sa kuan ni. Kaning cover. Lagi dili. Ang sa first page. Ano ba ito logo? Sa first page? Naughty concern. Itong lang kayo sa pagbutang sa concert. Hindi yan ako makita ang concert. Pero na yun Akong nakabox i-check siya na. sa Pero sige lang din matan si cover page na mo na igo ra na tanggal. Print ra pro o kung wala man gani. Ay sa ubi asat lang. Wala ko remember na natin. Wala man tayo kuan. Kakita mo ani nga format? kita sir, pero nang ngayon sa uban good na grupo sir. Wala tamo na nga sa ubang grupo kay asa mo tuto ilang sort. Sige na sir kay. Oh. May kanina mga ipalan ko. Mo nang set up ang Kanera department. yun, sir, no? Logo Oo. lang. Dayon a project study instant nga thesis. Project study. Present, okay naman. Okay naman na siya. Hmm. Okay na Okay, niya. kanera do ko. Kana lang yun. Nasunakuan na inyong ano. Okay na rin ba sila o? So kato lang, mura man noon. Okay na dayon eh. Kini okay naman rin yung panel. 101. Sir, when ang deadline sa tanan sir? Today, di ba, ang tato? Atong kuan. Sige lang, pang-hardbound naman yung ninyo, di ba? Kana saan ang pang-hardbound? Karon, okay, naka-sign naman. So, muna rin yung final na ipa-hardbound. Pardon. Okay na ka inyong pages. Actually, kung gusto mo magkuhaan, mag-hardbound po para sa inyong own copy, pwede man. Na yun, magdugang mo approval sheet. So, anyway, wala naman sila i-comment, ilan na lang na pwede magpa-apas mo o additional approval sheet para sa inyong own copy. Kaya na siya, kay optional na lang manggod, depende na sa student kung gusto sila. But sa aning nga case, since wala naman yung kuan problema, pero man na ating diretso. Kanila siya kanvas. Oo. Kita sa Ikuan lang na kanang kamot tong nagpa-approve ani perman na sila para wala sila yung tawdagan na kung tiba sino kain sila kalahi na pud na grupo.
So, kung approve, kung makita nila na approve na sila, diretso na sila. Inan state lang nga, additional ninyo nga copy for your own kay para kay gusto ko nyo mag hardbound na ang may own copy. Okay naman kayo yung pages. Wala na to nag-ambak-ambak. Ang kakuha na sir kay pagka-file na nila ba nakuha na siya. Kaya iwato na mailino ni Ma'am Kay, Claire. manidako na lang siya. Ano nang ipadak? Nagigit para mabasa yun ba? Very good. Nanay legend. So far, okay naman ang inyong pages noon. Wala naman siya natambak-ambak. Oo. Wala na sila nag... Kuan. Okay, ay, asa inyo hang kuan. Very good. Ano siya, di ba last time wala to yung include? Include na ba ninyo? Na-include mo. Or kamo ba ito mag-dito lahi dito? Atarang So mo tomorrow kanila. Di ba si maglahi mo ba? Ang uban kini sa webpage. Ako nga to tingnan ko pa. Oh, so kuan. Ang sa inyong katong hardbound na cover naman mo kuan di ba katong picture kato lang basihin. Kanila I think- nga basihan sir, Oo. pero kanila mo. Kanila mo? Kanindo ha. Ili Wala sa project Sa cover page. hard cover kay cover page kanina. Katong logo o Oo. names. Oo. Ato man okay naman eh. Congratulations sa mga inyong kuan. Thank you sir. Pero ang katong sa completed na concert report Oh, sir. asan na Papirma to? gyapon tong Oh, concert. di ba naman ito signatory sa ubos? Nag-print mo ato? Okay naman to na pag mag-submit mo tanan ka. Ay i-check na to Oo. sa dito permahan. Permahan to sa ubos. Naman si chairman of si Dr. Actor lang mo perma mo sir. Dili Oo. na sa Akin lang mga panel. Ang kanilang pag-submit ninyo or ipang kuan lang Pero po check checklist. gyapon mo sir ko si Oo, ulit ato niya. Kay nailan mo ba mo nga i-attach ang CD sa hardbound, di ba? Na ko'y sample. Oo. Anyway, barato may ng CD, tag 30 naman siguro. At tag 10 ang blank karon. So, ina na siya. I-attach din niya sa inyong likod sa inyong hardbound. apel tong completed thesis report sir. Dili. Wala apil to. Pag submit ninyo mo lang to ang murag copy nga. Nag-submit ang diri. Nakompleto ng mo. Ano lang. Sige. Ang journal sir ipaprint ya. Dili na mo ipaprint. I-submit niyo sa NGST. Then, i-include po din niyo sa CD. Wala sa CD? Ay, wala pa mo nagpan sa CD. Wala pa karon pa mo sir. Pero, na naman inyong journal. Anay kwan sir report itong format ito tong Draft. 15 pages naman dito sir. Oh, less than. Hindi siya mo more than that. Anyway, di man dali. Di man listen ang journal kay ipang copy naman yun. Para malahi lang ang format and then katong mga important details na na-include sa inyong mga study. Check ya pa naman sir. Di naman. Tanaw na akong format din ang content kay di na ako basahan man kay mas kabalo man ang Pero panel okay sa na to. Poster naman sir. oh pero man to kaya ang sa example gali isa ra gyud ng reference kung gusto sila mabasa sa inyong mga reference naman ay inyong hardbound so dito na lang sila mag-base na lang kung interested sila sa inyong study so from post and more advertisement lang dito lang ay pwede nilang study may tao din naman ba publisher mo siyang din sa to insider na Asa na sir? ang Sir Ruel man yata Sir Ruel yata ang sa NJS2 Sir complete. oo siyang head ay sige na kayo kung makahatag ko instruction kung asa niya siya i-send kung asa inyo hang pwede po mag-email sa ilang sa NJST Mag-ask naman sir. oo sige Yes, sir. hmm? So pang kaning cover ninyo Yes, sir. Okay. Pacheck. Gusto si Sir Kabaho kung inani dito sa
na-printed, sir, kung saan yung makita. So, pa-check na madaan sir. Oo, actually mo ni, di ba mo ni akong gihatag nga template Sample, dito sa picture ka na. Yes, Oo, sir. correct. Oo, tama. Pero wala yung sir ka ng fun o spacing. Mas, Wala na. Okay na ni siya. okay, sir. Mo i-follow na na sa kanalitang mag ba ni wala di, Mag-hard di mode, sir. maklaro ang date mo. Yes, sir. Pero na siya, Pero sir. na date na siya. Sige, sir. Thank you, sir. Sige. Asa mo na inyo ang approval sheet? Sige, tanong ko na ito. Doon na lang. Sila yung padali yung kay class mo. Anak ko na. Briefing room na. Saan ka na, Princess? This is sir. Ano mo gusto mong gagawin? Na-inlove pa mo sa institute? In love pag isa ka 7. Nabis gini ng face-to-face, eh. Mao. Face-to-face na mga alam sa mga selective. Di ba selective pa? Mo ni ma'am. Sa mga laboratory lang. Laboratory. Ako pa sa OJT sir. Pwede sa virtual, pwede sa face-to-face. Depende. Just man mong kapan eh. Kailangan hindi lang itunaw kape, ha? Kargyapon. Kasi itunaw lang ang kape. May Asa man inyo? may pa nag-Starbucks na lang may. Kauban na mo? Lahi sa ilo. Magpakuha na sa formatting sir. Ano? Kahit mo. PDF hindi print ani. Sir? PDF. Oh. Lagi. So, Okay naman noon. Makuan lang siya ba ma-differentiate kung word kay nani ang kuan. Mura siya og okay ma'am. sharp time basta PDF. And give black and white sa namang print kay. Mm. Yeah. So once masignan na sir ibang is okay na din. After Dr. Bulay. Ala, ani. Dapat naradaliin na ano, Concept. page regardless of orientation sa inyo ano. Okay. Para uniform sila. Kanila mo siguro na page ano. Baguhan. And then, wala mong kaano siya nag-ambak-ambak inyong pages. Na-page na ba wala? Mm.
Murag ko ano yung diri na part. Pero sa tuod magsugod ang OJTs mo. Summer. Ay, may definite nga ano. Depende sa yung i-applyan mo. Na, So, or, ano, napatoy isa lang yung ay basigaan mo ito. so direct there on pages. Ang kaniya ko siya. 95. Ipanat ni, Yes, sir. water in mga tali. Yes, sir. Ay, yung pa ba kung nalala? Ito na ito ang dia. Ano po So, doon? tara, page 97 o 80. Okay. Page So far, katulad na siguro. 80 and 8. 8 to 13. I-check na lang yung siya tanan ko basig. Napay lain pages. Okay, sir. Kaniding pwede wala ko nang yung space. What? Ano, wala siya space yung tama. Okay. Almost. Up. Meron ko. Discipline acknowledgement. Mura na siguro to so far. Hirudoso. Ako yung mga ko ay approval sheet. Pwede nga, kung ako na i-check na ang food pa yun. And then, naman ang very well. Sir. Asya na lang po Oh, lang. sir, si Batnis na lang kayo may So, inyo na siya i-submit karon sa inyo. Sakto man na noon. Tapos, kung gusto bitaw mo nga, napunuin yung own copy sa yung hardbound, pwede ko mga padugang yung approval sheet. Okay, para kanang original po ng approval sheet yung hardbound. Gusto mo hardbound po sa inyong own as students ba? So, upat man kabok, sir, di ba? Ang i-submit ninyo. Yes. So, kung gusto mo nga napunuin copy as student, so, magdugang mo ang approval sheet. Isa. Okay. Ang isa lang po. So, kung gusto mo individual din mo, No. mahal pa. So, mo lang to. Depende sa inyo kung gusto po mo. Anyway, mo permanent na sila diretso ka. I-approve naman. Ay na lang, napadulang na lang mo kay. Gusto ko mo inyong own copy. So, mo naman to. Kuan lang to inyong pages. Okay, sir. Thank you, sir. Sige. Sigrap pa ko dito. Na sample journal, sir. Wala ba ko na? Ay, naghatag ko din. Pero, ako ni template, ano siya? Ako ni Na, ay, nasundan yun. Naano ko GC. Ay, sir. Ako nga lang siguro pa. So, hindi ko siyang open. Pero, muna siyang template. I-follow lang mo siya. Parang Oh, wala nang makita. naano siya sa kan. Sige, sir. Sige. Sige, sir. Pila ka ba po inyong inahan? Ang upat na copy sa Oh, so, sige.
yun naman eh, paano lang, katong kung gusto lang mo hard on pod sa inyong nga part later kung gusto mo man po may own copy sa student. Kaya pwede po mo magpadulong ang approval sheet. Kaya para original po lang inyo ang approval sheet na i-hard on sa inyong mga copy. Basta kay upat lang ilo submit din here. Then kung pila yung gusto nga i-do nga hard bond, like for example na individual mo sa inyong college miss nimo. Sumupod ang number of approval sheet na ipadulong. So mo lang na kung gusto mo inyong own copy. And then ang sa inyong manuscript kani pwede ma-remove na kami kanang paano man siguro makrap man siguro siya na may crop di ba kay photo ba ni Hello, oo how's it photo man going? yung gibutan sa Back word to another episode makatang na of siya kasi wala ko ang kani po Bet siya You Guys ang Are sa man yung page naputol I think itataas lang siguro ni kay photo man kaani so wag man sa taas itataas lang siya para dili masampung ang page make sure lang na mabasa pa ng page and kanang wala siya nag-ambak-ambak and so far wala may nag-ambak-ambak sa inyo kato lang siya siguro and also parang ani wala na yung page nakampungan na siya totally wala siya madit o panikod so aside from that ato po siya i-remove kanin siya so di man ako makita pa ng pages naka-landscape tapos ilang page na diri so ibutang na gyapon siya so mo lang to akong comment sa inyong paper sige lang dali ay may limit kaya ang lado nila congrats daan sige God bless okay so hello class sorry kayo for the interruption anyway asa na kita na part situation 1 and then pulley B no will rotate counterclockwise so therefore kaning link niya na cord will also cause rotation sa ato ang pulley C which means that if mo rotate ato ang both disc no small and big disc of pulley C iya po na siyang erase ang weight D and sa problem it states here that your weight D is decelerating at a constant rate of 4 feet per second squared so meaning after deceleration no the system will come to rest so this means also that our um, velocity or final velocity would just equal to zero. So kani siya, kaniyahang linear displacement kana create sa toong weight D. So unknown yapon siya no. So to a certain distance no, nag-travel sa toong weight D. So unknown yapon siya but gihatag ang iyahang deceleration. And since deceleration man siya, so negative 4 feet per wala na no. So sila lang. So sige, if we will analyze this one, ato sa siyang i-separate ang both pulleys no. So i-consider sa nato si weight A connected sa to ang pulley B and also si weight D na connected sa to ang pulley C. So with that, 'di ba? If mo displace si A by a certain distance, so mo rotate pud ni siya. So it was given by this equation no, or by this relationship class no, that your S or linear displacement is equal to radius times angular displacement. So napasabot ang imong linear displacement kang A is just equal to the radius of the rotation multiplied by the angular displacement. So, kani siya class of B. Diba? So, SA therefore is just equal to radius times angular displacement of B. And radius, since
sa bigger disk man siya connected. So 3 feet. So 3 times angular displacement of B. Okay. How about kang C or pulley C? So similarly, if ang ato ang linear displacement kang D, if musaka siya no by a certain distance SD, and they are equal, or it is equal, or SD is just equal to the radius multiplied by this angular displacement. So SD is just equal to the radius times angular displacement of C, where the radius of this rotation is 1.5 feet. So we have these equations, no? Ato lang siyang i-label as first and second equation. So, as you can see, no, wala sila relationship. Wala sila direct nga relationship, no? Si SA and si SB, no? Or ato ang weight A and si weight B. Since wala man sila direct relationship, no? And they are apart. Mura sila og long distance nga relationship class, no? LDR. So, with that, we have four unknown variables involved, no? Sa atong equation 1 and 2. Si SA, angular displacement of B, si SD, and also the angular displacement of C. Which means that in order to solve this problem, we also need four equations. So we have 1, 2 equations already. So asa man na nato pangitaon ang additional two equations, no? Since this is four unknowns, so we need four equations to solve. So asa man nato ni siya pangitaon nga additional equations, no? So take note, dito na to na siya kumaon kung asa sila connected, no? So asa man sila connected, so they are connected by this cord. So let's say, or let us assign some point on this connection. So let's say muna na si point E. So definitely E, mabira siya ni B, na siya linear displacement, and makuha na to siya og relationship with pulley B. So sige, bata na to. SE, or the linear displacement of E, is just equal to this radius R times the angular displacement. Nga, let's say mo na siya. Na si angular displacement B. Okay? And take note nga kaning angular displacement sa ato ang smaller disk is just equal to the bigger disk nga angular displacement. Nga naman. So sa akong introduction earlier, di ba? When we deal with rotating bodies, no, their angular displacement is just equal. So parehas anikas. So moro gyapon na siya diri nga concept or nga principle. So SE now in relationship with pulley B would just be equal to the radius times the angular displacement of B. So SE therefore is just equal to 2 times angular displacement of B. So let's say muna tong equation 3. And lastly, since this cord is connected to B and pulley C, so if mulihok na siya nga point, ma-affect gyapon niya ang pulley C, no? Which means nga nayok na sila direct relationship. So your linear displacement at E would just be equal to in terms of pulley C na system class, no, would be equal to the radius kung asa siya connected times the angular displacement of C. So similarly, equal ni si ang angular displacement of C, no? Kani sila class. So SE therefore is just equal to radius times angular displacement of C, where the radius as a connected si point E is 3 feet. So 3 times angular displacement of C. And this is now our fourth equation. So, pwede na ito na i-equate si 3 and equation 3 and equation 4, no? Since SE lang man na siya. Or our SE here is just equal to these two expressions. So, equating SE
equating 3 and 4, we'll have this form. 2 times angular displacement of B is equal to 3 times the angular displacement of C. And then, if we will try to look at equations 1 and 2, pwede na to i-express no, si angular displacement of B in terms of SA. So, mahitabuan na is angular displacement of B is equal to SA over 3. SA over 3 is equal now to SD over 1.5. So by cross multiplication, we'll have 2 times 1.5 SA is equal to 3 times 3 of SD. So 1.5 of 2 is 3, equal to 9 SD. Therefore, SA is just 9 over 3 of SD, or 3, no? SA is 3 times SD. So finally, nanatay equation, no? Or nanatay direct relationship ni A and D. So nga naman ato na siyang gikuhaan og relationship, since ang ato ang objective or ato ang goal sa problem is displacement no, or linear displacement of A, and ang gihatag nga data is naa kang D, no, or ang deceleration of D. That's why ato siyang gikuhaan og direct relationship. Okay, but take note na ang A, or rather ang gihatag nga data for D, for weight D, is iyahang deceleration. So unsaon ta man na siya no pag-relate. So if i-relate nato ni siya to deceleration or acceleration class, what we will be doing is, of course, i-differentiate lang nato siya, no, para makuha na to ang acceleration, since acceleration is your second derivative of displacement. So dSA over dt, mamantag ng time, di ba, sa data? Sa to ang problem rather. So dsd over time. So ds over dt, di ba, velocity? So velocity of A is equal to velocity of D. So take note na these are linear velocities, no? Kani sila class. So if ato pag yun siyang i-differentiate, we'll obtain acceleration of A and linear acceleration of D. And then there you go, nakita na nato si AD. No? So ato lang din siyang i-substitute. So A or linear acceleration of A is equal to 3 times linear acceleration of D, in which linear acceleration of D is given by negative 4 feet per second. So negative 4, meaning our linear acceleration of A is just negative 12. Negative 12 feet per second squared. For a while lang class. Oo. Abot atong sa spring, sa cover. So, kailangan doon nakaano. Triangular, oo. Yes, sir. Tapos ang kanito, mo man yung sample, sir. Ano siya ka, dapat na complete ang title. Bala, gamay ka ayun, sir. Oh, pwede ra, isa. Ang sa picture na kong gihapon. So, Ano, sir? Ilanig siya, sir. Nakadat-dat na ako ba, sir? nila pa. Tapos, Kuan gusto siya. Dapat, nato yung sample din na gagawin din siya. Tanawag galing niyo ang sa kilid. No. Kag mo siya i-spell out yun tanan. Okay, sir. No, i-spell out tanan yung title. Kani yun siya. Okay, sir. Kani, anong dili man ano? Sir, ang mga gusto ni sir, yung mga nakot ang cement ko dyan. Oo. Kaya para, paano din siya? Kanang bitang Inverted inverted triangle din siya. Okay, sir. So, sa yung ay mo what man is,
I-try o panaol na sila nga makapait to try. Yes, sir. So sa cover page manino umay no. Yes, sir. Asa inyong paper? Ay, okay na sir. Nakapacheck ko. Oo, magani. So dili ni mao inyong format sa paper kaganina? At least sir, kailangan nagpacheck man ko sa itong hard copy sa mga Oo. manuscript. Okay na ka, din balik din ko para pa-check ni. Mm-hmm. Tapos okay na po ito atugay na sir. Ako po sa mga picture. Oh. Pero ako lang mag-change lang. Yes, sir. I-kuan lang ni siya. I-spell out. Bala gamay lang siya. O may gamay ang font. Okay, sir. May gali pinagkuan mo ani nag-print ang Ito, request mo siya, sir, na mag-provide yun mo. under mo sa iya. Yes, sir. Wala siya nag-sign po. Wala pa. Pero mo rin yung problem. Yes, sir. Wala na yung problem sa manuscript. Okay. Nandoon lang kanya. Sige. Thank you, kay sir. Sige. All right, so we now have the linear acceleration of A, no? So negative 12 feet per second squared. So meaning na natin acceleration na rin class, no? Or deceleration the Japon kay negative mo na to nakuha na. Raise your hand daw, sir. So meaning class daw na natin deceleration nga data for AA. So negative 12 feet per second squared. So what's next is that add lang ko additional lang na slide. Ang ato ang goal, di ba, is si SA, no? You might be wondering, anong ikuha mo to ang AA or ang acceleration of A? So take note nga, SA ang ato ang goal. And if balikan na to tong equations no, nga available for constant angular acceleration nga relationship, what do you think nga equation ang ato ang gamiton? So any idea from the class? James. Di man ako duhan, no? Oh, duha ra, sir. Di man ako Third duha. 3? Asa man nga 3? Third kinematic equation. Third equation sa Ako asa? Ito linear motion. Okay. Very good. So, dana na to siya kuha ano. Kay ang ato amang goal is linear displacement. No, di mo siya angular displacement. SE is linear displacement pa na siya nga data. So meaning angular displacement and angular acceleration. And since ang ato ang goal is linear displacement man, so pangitan na to siya dinhi. And ang third equation na itong gamiton since wala man tagitagaan ng data for time. So definitely, dili na ito magamit ng first and second equation for rectilinear motion. So by third equation, V squared is equal to VO squared plus 2AS. So sa ato ang equation nga gamiton, we have data for acceleration, di ba? That is why gikuha nato ang acceleration of A. So take note also nga weight A ang ato ang gakuan o SA no, or rather linear displacement. That is why dapat kani sila nga mga data or nga inputs kang weight A. Meaning final velocity of A, initial velocity of A, and acceleration of A. No, para makuha na to ang iyang linear displacement of A. Listahan. I think ito na siya. Muna siya. So, anyway, do we have data for final velocity and also initial velocity? Since acceleration of A is na-obtain naman nato siya, di ba? Naman siya on negative 12. And then SA is mo siya to ang goal, no? So dapat siya ang ato ang only unknown variable sa
system or sa atong equation. So for final velocity, so kung balikan na to ang question, coming to rest no, or what distance will wait a travel before coming to rest. So eventually, the system will come to rest. So final velocity is just equal to zero. And initial velocity, so pila man ni siya. So nabatay data ana, asa man nato siya makita. So natay given sa problem nga initial angular velocity, no? But this is in terms of angular nga system, no? Or angular velocity ang gihatag sa pulley B. So what we will be doing is ato na siyang i-try og convert into linear velocity by their relationship, no? Kani siya class of linear velocity is equal to the radius multiplied by your angular velocity. Okay? Napasabot lang na siya class nga ang angular velocity sa pulley B would just be equal to the linear displacement or no, linear velocity of A. So, linear velocity of A, so initial man siya, no? So, initial velocity. So, initial velocity is equal to the radius multiplied by the angular velocity or initial angular velocity also. So, with this, pila man ang ato ang initial velocity, no, sa A. So, radius is 3 feet, no? Kaya dito man siya conducted nga, disk times initial angular velocity nga 6 rad per second. Therefore, we have an initial velocity of A equal to 18. No? So, we will use that one dayon sa ato ang equation nga V squared is equal to initial velocity squared plus 2 times acceleration of A. You are given or we obtained negative 12 times SA. So, by this, makuha na nato ang linear displacement of A, no? And it is just equal to 13.5 feet. So, ano lang siya, class. So, ayun ninyo kalimti ato ang discussion from previous topic nato, no? Kay magamit kaya po nato siya dinhi. So, if in any case nga maka-encounter mo problem nga ang pangitaon is angular displacement of B, angular displacement of C, then you can just play with the equations, no? Manasa to ang solution. So, let's say, niingon siya dere na at what distance will weight D travel before coming to rest. So, linear displacement of D, ang gipangita SD, naman taan ni nga relationship o SA is equal to 3 over SD. So, i-divide lang mo na siya by 3, then you'll obtain the linear displacement of D. Diba? How about angular displacement of B? So, na-obtain man na ito ang SA. So, SA is 13.5. So, substituting that one here, so 13.5 divided by 3 will have angular displacement of B. No? So, makomputer gyapon na to siya. So, depende na rin siya sa problem kung unsay gipangita niya nga component sa to ang system. Okay? So, I think that's it no for angular acceleration na condition or constant angular acceleration na condition. So, let us also discuss variable angular acceleration. Since, di ba, I have mentioned na somewhat by principle similar si translation and si rotation. And sa ato ang discussion on translation, we have discussed variable acceleration, but linear of course ang condition or ang gi-consider nato sa translation. So pag-abot din sa rotation, no? So angular rotation, angular acceleration. So the differential equations of rectilinear motion and of rotation are mathematically identical. So I have mentioned that one earlier already. And di ba ang ato ang kinematic differential equations for rotations are the following. Omega is equal to
the rate of change of your angular displacement with respect to time. 'Di ba? So, your angular velocity is just equal to the rate of change of your angular displacement with respect to time. Acceleration or angular acceleration is the rate of change of your angular velocity with respect to time. And if we will omit time, no, we'll have this relationship. So by this, kani siya to ang basis no or ato ang fundamental equations, ma-apply po na to atong from or ato ang approach or analysis nato sa variable acceleration sa translation. Diba you have displacement, velocity, and acceleration. So pag abot diri, angular displacement, angular velocity, and angular acceleration. So if given ang equation for angular displacement and ang imuhang goal or ang imuhang ginapangita is angular acceleration and velocity, so the operation that you will be performing would be differentiation, no? And if vice versa no, or baliktad, given ang equation for angular acceleration and imuhang objective or imuhang goal is ang makompute ang magnitude for the angular displacement. So from alpha to theta, what we will be doing is integration nga process. No? So integrate with respect to time. So or simply, pwede na po gid niyo gamiton ni siya nga equations class, kani siya nga relationships. Kaning 1, 2, and 3. So let's have situation 2 no? To apply the principle on variable angular acceleration. So a body rotates according to the relation alpha is equal to 3t squared plus 4. So displacement is being measured in radians and time in seconds. So if its initial angular velocity is 4 rad per second and the initial angular displacement is 0, compute for the values of omega and alpha. I know, theta di ay sorry class no. For the instant when time is equal to 3 seconds. So we are given the equation for alpha and omega and theta ang ginapangita sa problem no. So ato lang siyang ikuan sa alpha is equal to 3t squared plus 4. Then initial angular velocity is equal to 4 rad per seconds. And then initial angular displacement is equal to 0. So compute for angular velocity and displacement at time 3 seconds. Okay. So by applying the differential equations for rotation, we are given alpha, no? Then antong ang goal is si omega. So by this, integration natong buhaton, di ba, from alpha to omega. So from beginning to end, alpha and omega is 3t squared plus 4 dt. So evaluating, we'll have omega minus 4 is equal to this big 3t cubed over 3 plus 4t 0 to t. So sa lower limit, no, the whole expression will just be equal to 0. Therefore, the resulting equation would be t cubed plus 4t. Then simplifying, we'll have t cubed plus 4t plus 4. No? So we now have an equation for the angular velocity. Then by applying the initial boundary condition given, na at time 3 seconds, how much is the angular velocity? So substituting time equal to 3 seconds, we have here 3 cubed
plus 4 times 3 plus 4. So omega now will just be equal to, so 3 times 3 is 9 times 3 is 27 plus 4 times 3, 12. So 27 plus 4, you have 39 plus 4, 43 rad per second. Okay. And then how about the angular displacement? No? So to obtain angular displacement, no, if kanitong basihan, from omega, ano, lagay pang from omega to so backwards yapon na itong buhaton or upward pwede yapon na ito ni gamiton nga relationship omega. So we have omega theta over dt. So with that, omega is equal to the rate of change of angular displacement with respect to time. Cross multiplication, you'll have this equation, and by applying the antiderivatives, we'll have this expression. So substituting the equation for omega, nga t cube plus 4t plus 4 dt from 0 to t, meaning we'll have this equation, theta minus 0 is equal to, pila man na siya, may mo na siyang t fourth over 4 plus 4 times t squared over 2 plus 40 from 0 to t. So the whole expression would just be equal to 0 sa lower limits. Therefore, the resulting equation now would be, let me just add another slide. Theta or angular displacement is equal to t raised to 4 over 4 plus so nanatay equation no, for angular displacement, and then i-apply lang na to ato ang boundary condition nga given no, at time 3 seconds. Ha? Unsa na? Kaan, pizza supreme. Pizza supreme. And then, ay sa asa na taklas, no? Applying the boundary condition given no, at time 3 seconds, how much is our angular displacement? So, angular displacement is equal to t raised to 4 over 4 plus 2 times time nga 3 seconds squared plus 4 times time nga 3 seconds. Therefore, angular displacement is just equal to 50.25 radians. Okay. So, by the way, class, no, the unit for angular displacement could be radians, degrees, or revolutions, but most of the time, radians na ang preferred, no, kay to correlate angular displacement with linear displacement. So I think that's it now for this session. So any questions or clarifications? Also, no, I'd like to announce that our schedule for our final examination would be on June 16, 2022. I think this is Thursday at 1 p.m. to 3 p.m. So kindly take note of your schedule no para ahead of time makastudy na mo. Yes, sir.
Ano na yung last na lesson per or na pa niyo? Napatay discussion next week. Oo, no? So, next week naman po di ay nga to ang last meeting. But as to your PIP, I think ba naman ato ang activities, no? So, wala na evaluation for this topic and for next week. So, wala na mo idugang sa inyong PIP. So if wala na may questions na or clarifications before tamo i-dismiss, let's have your attendance first. So say present if you are here, Aberid, Monique,